Hello guys! Welcome sa aking channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong thoughts about. Nakikita ninyo sa aking... Pagpasensyahan nyo na yung nails ko at natanggal siya lang ang naiiba. So, don't mind it. Huwag kayo mag-isip ng masama, ha? Pagpasensyahan nyo na. Talagang marami lang pong ginagawa dito sa bahay, kaya nagkaganyan ang aking nails. Pero, anyway, gagawa ako ng tutorial niyan kung paano ko kinakabit and kung paano ko dini-DIY ang aking fake nails. So anyway, thoughts about tayo ngayon. Pagpasensya ninyo na yung mga noises na maririnig ninyo, especially yung fan, yung hangin, kasi nasa tabi ko lang siya at katapat siya ng aking microphone. Kaya there are some times na marinig ninyo talaga ng bonggang-bonggang-bongga. Sin bonggalicious ang aking hangin dito. But anyway, I just want to start this video very happy kasi alam ko magiging very sensitive ang ating topic for today. Kasi this is about conquering your insecurities and conquering your fears. Yes, I know. Ako mismo, guilty ako dyan kasi I can't conquer my fears actually, especially in public speaking. That's my very, alam mo yun, yung pinakatakot-takot talaga. Conquering your insecurities, hindi siya madali, especially if you have a lot of insecurities to begin with. Especially kapag meron kang specific na place sa katawan mo na alam mong hindi kayang matakpan ng cosmetics, hindi kayang tanggapin ng ordinaryong tao. Alam mo yun, did you get my point? Nakikita natin ito madalas sa KMJS, yung mga nakikita natin na may malalaking unan, dito na talagang halos parang cancerous na tignan. Yung mga ganun. Yun yung mga pinopoint out kong insecurities na hindi talaga madaling tanggapin. Kahit ako rin naman, hindi ko rin siya kayang, alam mo yun, hindi ko siya kayang tanggapin. Kasi yun yung mga, tulad yan ang sinabi ko kanina, na paulit-ulit na lang ako. Yun yung mga insecurities na hindi nadadaan ng makeup. Unlike ng acne marks, unlike ng pimple, unlike ng taba, ng bilbil, ng laki ng tiyan, ng pagkapayat, boobs, ilong, pagkalaki ng pisngi. Pero yung mga ganun kasing instances, yun yung parang, alam mo yun, maski tayo, nahihirapan tayo sa sitwasyon ng mga taong may ganun. So, I think, for conquering that insecurities is, don't let yourself compare with other. Actually, most of the insecurities naman, yun yung dapat na gawin. Kasi nga, kahit na sinong perfect na artista, meron pa rin insecurities niyan. Like, Liza Soberano, she admit na meron pa rin siyang insecurities, and I forgot the exact insecurity na sinabi niya, pero meron pa rin siyang insecurity sa katawan niya. Look at her. She's beautiful, she's sexy, she's an artist, sikat na siya, makinis, wala kang makikitang maski isang pimple, pero may insecurities pa rin. Hindi natatapos ang insecurity sa pagiging maganda, sa pagiging sexy or what. Natatapos ang insecurities kapag natanggap mo na yun. Wala akong binabasa, ha? Wala akong binabasa. Hindi ito magiging technical. This is just based on my experience since meron din akong insecurity. Ang number one insecurity ko sa buhay ko ay yung aking acne mark. Alam niyo yan? Katulad kita na tinubuan na lang ng tigyawat at the mid of your high school or college life, na sa una kinis na kinis sila sa'yo, bandang huli magiging isa ka pa rin acne person, parang ganun, living with acne, parang ganun. Nahirapan akong tanggapin, especially nung nakita ako nila mama at papa na nag-i-start na akong mag-breakout, and parang medyo nag-aano sila na, ate, ano nangyari sa mukha mo? Hindi ka naman natin ganyan. Siguro, sinisisi pa nila yung mga makeup ko.
Siguro dahil yan sa makeup na ginagamit mo, fake siguro yan, hindi siguro yan orig, or maybe allergy ka, ganun. At first, nasaktan ako, of course. Syempre, sino bang hindi masasaktan kapag pinuna yung dati mong face, tapos i-compare sa face mo today? Parang, mapapaisip tayo na, hala, ganun na ba kalala yung acne mark ko, ganun na ba kalala yung acne ko, ganun na ba kalala yung mukha ko. Nagsimula akong mawalan, alam mo yung dati, nung wala pa kasi ako acne, nag-makeup na talaga ako. Nahihilig na ako mag-makeup. Actually, nag-full face na rin ako ng makeup. Hanggang nagtuloy-tuloy nga na nagkaroon na ako ng tigidongs. And medyo nawalan ako ng confidence. Dahil nung napag-compare ko yung itsura ko nung wala akong tigs, sa meron akong tigs, parang alam mo yung na-lessen yung ganda nalasin yung ganda ng look. Kumbaga, sa na magiging plakado, nagiging hindi na because of my acne marks. Start that day, parang naisip ko na, ala, itigil ko na lang kaya tong pagmi-makeup ko. Hala, parang hindi na para sa akin yung pagmi-makeup. Hala, parang pangit na pag ganun ako. Pero, I continued to use makeup. Not because of panakip. Syempre, isa na rin yun sa mga cause, isa na rin yun sa dahilan kung bakit ako nag-makeup. Pero, I wear makeup because dito na lang ako nagiging confident. Parang, I started to look at myself in the mirror na, huy, mark lang yan, acne lang yan. If you really love makeup, you will do. If you really love makeup, continue to use it. Nothing is wrong pag may acne ka, tapos mag-makeup ka, walang mali doon. Ang mali ay yung tumigil ka dahil akala mo yun yung dahilan. Dahil akala mo pangit ka, walang mali doon, girl, ano ba? Kaya nag-start ako ng channel ko kahit na meron akong acne dahil I want to inspire other people na merong katulad ko. If she wants or if he wants to believe na pare-pareho lahat ng tao na papansinin yung acne niya, let them believe on it. Na kapag hindi mo kinakahiya yung acne mo, hindi rin mahihiya yung ibang tao para sa'yo. Na, I'm proud with my acne, so hot. One of my reason para ma-accept yung aking insecurities, of course, surroundings. Surround yourself with positive people and people who believes in you no matter what happened, and make the things that will make you confident, like wearing makeup. Kung doon ka nagiging confident, then go wear it. Kung nagiging confident ka sa pagiging maporma mo, then go, wala namang masama, as long as it will boost your confidence. And then third is, ito yung pinakamadaling sabihin, nakadepende sa tao kung paano niya i-absorb. Accept it. Yun na lang talaga. Accept it. Alam ko na mahihirapan ako soon for looking for a job, pero sana matanggal na yung stigma na yun kasi we are all humans. We need work. We need work. For me, isa sa mga nakatulong sa akin din talaga si Luis, kasi alam niya na yung nagiging sitwasyon ng mukha ko, pero pinilit niya pa rin ako to create a channel. Even though na alam ko na matatabunan ako ng mga magaganda, tinulak niya pa rin ako para gawin to. Isa rin si Princess kung bakit andito ako nagsasalita. Isa rin siya sa mga dahilan. Talagang nakatulong sila sa akin. Hindi ko yayakapin yung sarili ko, hindi ko mamahalin yung sarili ko kung wala sila. And thank God for them. Sobrang basic lang ng payo ko, pero kung iisipin ninyo, malaking tulong. Malaking tulong. Kung ang insecurity mo naman parang hindi kayo pareho ng estado sa buhay. For example, ako, ordinaryong tao. Meron akong finalo na parang kasabayan ko lang na YouTuber. For example lang to ha, don't get me wrong.
And then, mas nauna akong mag-create ng channel than him or than her. And then, right away, bigla na nag-boom yung channel niya and then ako naipag-iwanan. Insecurity na yun, right? Para hindi na lumala yung inis ko, yung galit ko, yung selos ko sa kanya, unfollow nyo na lang siya. Not because of bitterness, kung hindi dahil ayun yung mas tama para sa'yo, para sa sarili mo mismo. Bakit? Siyempre, kapag nagselos ka na, may galit ka na. Once na may galit ka na, lalo kang hahatakin yung galit na yun pababa. So, para hindi ka lalong magalit, hindi ka lalong magselos or ma-insecure sa narating nung kasabayan mo, i-unfollow mo na siya. Swerte mo kung hindi ka ganung tao, pero malas mo kapag ganun ka. Kaya all you have to do is to cure it by unfollowing those people na nakakapagpa-trigger ng insecurities mo. Ako ay isang 50-50 na tao. Ginagawa ko yung part na negative, yung i-unfollow ko yung mga nararamdaman ko na kaiinggitan ko. Yet, meron din akong ibang tao na nananatiling fina-follow ko just for the sake of inspiration. Sana na-gets ninyo itong video na to, no? Kasi wala talaga akong binabasa kaya medyo magulo yung ating flow ng video. Thank you so much for watching this video. Sana kahit magulo itong flow ng ating video, may natutunan pa rin kayo. And yun naman yung lagi kong gusto, yung may natutunan kayo, may kukuha at may na-absorb kayo from me. And kung di ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, please, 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 dahil more videos like this. And kung hindi nyo pa ako na-follow sa mga social media accounts ko, ilalagay ko sa description box yung link, pati na rin yung Facebook page, and so on and so forth. By the way, the details on my face is on the description box below. See you guys on my next video. God bless us all. Bye-bye!